Pag sinabing world champion, malakas yan, automatic. Yung tipong pagtirahan mo ng basic, hindi ka gana. Pag nag-setup ka ng trap sa opening alam na nila yan. Pag trinet mo yan ng one-move checkmate, aba, obvious naman, kita nila yan. Pero sa larong ipapakita ko, magugulat kayo. Ano ba ang nangyari? Aba, silipin na po natin. That Ito po ay laban ni Grandmaster Vladimir Kramnik noong 2006. Siya po ay world champion during this time at nagkaroon po na isang exhibition match, Human versus Computer. Noong oras po na yon, ang pinakamalakas na computer ay si Deep Pritz. 2006 pa lang yan eh. So nagkaroon po sila ng mahabang match at ang larong ipapakita ko, nangyari po game number 2 ano ba ang nangyaring laban. Ito po, puti po si Pritz. Ang tinira niya po, D4. Nag D5, C4, kinapsur, Queen's Gambit accepted. Hindi po popular yung caption na yan. During this time, alam ko ang sikat is eh. Pero pag computer kasi yung kalaban, ang approach nila, tirahan na kakaibang opening. At yan yung ginawa ni Kramnik. So, ang ginawa po ng computer, nag-e4, bini-5 lang. Nag A4, C6 lang. Knight C3, B4, tinulak. Tumakbo pu'yan sa A2, Knight F6. Pagka Knight F6, tinulak yung pawn. Tumalun po yan sa may D5. Binawi yung pawn sa C4. E6 lang. Ayan. So, linya po yan. Ang ginawa, nag Knight F3, A5 lang. Nag Bishop G5, inatake rin na. Tumakbo sa B6. Nag Knight C1, bishop e6 pinapalit yung bishop po na kung saan dinipensa ng reyna nag 86 6 lang sinipa yung bishop tumakbo po sa e3 sa e3 kinain na po yung bishop sa c4 binawi ng reyna nag knight d7 develop, nag lang po sa b6. Ayun. So ang goal po dito ni Kramnik makapag c5 at some point. Kaya nag knight b3 po yung computer eh para bantayan yung c5. So nag bishop e7 yan, nag lang sa c1 ayo talagang ipa 5 no. Nag castling Nag-castling lang din and then rook fc8 so kailangan gawa ng paraan na maitulak po yung c5 ibabalik ko lang lang konti no? ayan dito po kasi libre po yun po, eto po oh. ayun, bakit po pinakainik kramlik yan, kasi kakapsyo rin lang po yan, tapos pagka takes mo okay, one pawn up ka, pero pagka knight d6 may bawi dito yun po ang mangyayari kaya balik po tayo doon ang ginawa nga po e eh, nag rook c1 castling lang Castling lang din ang ginawa. Ayan. Pagka-castling po, nag-rook si 8 na. Dinipensahan yung pawn. Nag-win naman sa may A2. Siguro ang plano po, no? Mag-rook po sa C4. Dodoblihin dyan. Okay, ang ginawa niya nag C5 eh. Ayun, iniwanan mo isi c 5 ko na. Nag knight lang po sa may dito, hindi kinapshot kasi papapalit palit So nag knight dito lang, pwede po mag knight C4 at some point 'yan. So ang ginawa po ni Kramnik, nag win lang sa C6, hitting the pawn on uh, A4. Na kung saan binibigay po 'yung C5, no? Pero si deep blitz hindi nga kinapture yung c5 big eh. nag queen lang sa may h5 no So, si Kramnik naman, oh, wala ka naman ginagawa dyan, Reyna. Magsasacrifice ka ba? Ewan ko sa iyo. Kakainin ko lang to Ayun na nga, kinapture lang po yung pawn. At pagka-capture sa pawn, nag Knight 5 Ayun. So, kakain din pala doon. Dinelayed lang ng konti. Kinapture po ni Kramnik yan. Binawi po ng pawn. And then, Knight takes E3. Kinapture po ng pawn. And then, Bishop takes C5. At kung titingnan nyo ngayon, one pawn up si Vladimir Kramnik. Kaso, may bawi sa F7. Ayun you no. Know. <laughs> may kain sa F7 na kung saan tinakbo yung king sa H8. Pagtakbo na king sa H8, bumalik sa F3 depending lang po sa may E3 yan kasi kakainin ng bishop eh. So, ang ginawa, nag F8. Nag Queen E4. Nag Queen D7, hitting the knight. Nag knight lang po sa B3. Inaatake yung bishop, tumakbo sa B6 pagtakbo sa B6 na Rook D1 hitting the queen tumakbo naman yan sa may uh, F7 so later on pwede po mag queen F2 yan check pwede mapabagsak yung pawn sa may E3 kaya ang ginawa po nagrook Rook F1 pagka Rook F1 queen A7 ayan pressure pa rin po sa E3 na kung saan tinirahan lang ng Rook takes F8 syempre binawi tapos, nag knight D4. Yun, hinarangan na yung threat sa E3. May pressure pa sa E6. Ang ginawa naman ni Kramnik, matindi. Sabi niya, hindi ko na yung pawn na yan. Itutulak ko na lang yung pawn ko sa E4. Mag-recreate ako ng pass pawn. Baka winning na ito. At according to evaluation niya, slightly better for Black. Ito naman si Prince Abba. Sabi niya, kainin ko pa rin yung pawn sa E6. Pinigay na nakakapagtaka kasi may capture sa E3. Oh, check yan. Madadali yung tore. Eh, syempre, mapipilitan tumakbo. At pagkatakbo, kinain yung tore sa C1. Kaso, syempre, may bawi din naman kasi sa F8. At pagka knight takes F8, kung titingnan nyo itong mabuti, may threat po. Ito pong si Pritz na papasok yung Reyna doon sa 87 One move checkmate. Di ba? One move checkmate yan. Kitang kita. At napakadali pong depensahan. Ang kailangan mo lang gawin dyan, itakbo mo lang yung king mo. Pagkatakbo ng king, eh hindi pa rin chumek Babagsak yung kabayo eh. So gagalaw yung kabayo and then pwede ka na siguro pumasok na gano'n. Ayun. Tapos saka um, mo may threat na mate, may paspon di ba Yun ang nangyayari. Ang matindi, nagulantang ang lahat sa tinira ni Kramnik. Talaga nagulat lahat dito. Alam niya kung bakit. <laughs> Kasi long game yung laban nila. Mahaba pa oras ni Kramnik. nag ng one move checkmate si Deep Ritz. At ang tinira ni Kramnik, Queen E3. <laughs> Eh di malamang mate. <laughs> Woo! Anong nangyari? This is a world champion. World champion na miss ang one mood checkmate kahit mahaba pa yung oras. Yan yung sinasabi ko na ang mga chess player tao lang. No? Kaya yung mga viewers kung makita mag-blunder ang grandmaster natural lang yun. Minsan nakakaramdam sila ng pagod, nahihilo, nalilito din at nangyayari mga ganitong bagay kasi pag nag-analyze ako mga grandmaster yan hindi nila mamimiss imposible this is world champion nagpa-condition po si Kramnik ng matindi yan isa po ata sa mga re-require niya noon para labanan si De Prince kasi tao siya eto computer hindi napapagod e malupit na holiday <laughs> parang bakasyon in grande tapos training ganyan-ganyan ang nirequest niya noon para labanan ito at uh, ang nangyari po eventually sa match nila, puro tablay nangyari. Uh, sa last round, pinilit ni Kramnik kasi kailangan manalo para makatay ang score. Maraming tabla. Dalawang beses nanalo si Prince. Natalo pa last round. Grabe yun, no? Tindi nun. According sa interview ni Kramnik, uh, actually, nung pagkatira niya daw, pagka takes daw, wala talaga sa utak niya yung one-move checkmate. Kasi, ang huling tira is kumapsure lang ng Tore. So parang naisip niya daw, kumain lang, walang ibang threat. Kaya nga nagulat siya kasi kung walang mati dyan, after Queen E3, winning na. Dahil pag kinap pasado kasi kainin niyan, hindi mamamati, di ba? Pag in game mo kasi ganyan, grabe yung paspon Sobrang panalo na. Kaya nagulat daw siya, aba, nagka-error ata. Kasi alam mo yun, hindi siya nagtiwala sa engine masyado during that time kasi hindi pa kalakasan. Sabi niya, nag-error yung engine na yan, nag-error na. Kasi uso sa mga engine yon yung nag-iinit, bigla na na magbablander. <laughs> Kaso hindi. May one move checkmate pala. Kaya ayun ang ending. Anyway, sana po nag-enjoy kayo sa video na ito. Muli ito po yung Coach Pidi Master, Daniel Causo. Hanggang sa muli yung pagkikita, abangan niyo po yung iba pang video natin na Human versus Machine. Maraming pasalamat sa inyo. suporta God bless po. Bye-bye. That little mouse, cause I'm an <laughs> albatross.